Ito po, alas 5 ng madaling araw. Sila po ay patuloy nag-aalis ng huli sa lambat. Kasamahan po ito nung kagabi. Halos hindi na makita ang lambat sa dami ng isda. Ang panahon po ngayon ay tag-sardinas. Ito po yung ginagawang sardinas. Ang dami po silang huli. Halos po mapuno ang kanilang lalagyan. At marami pa rin pakain sa baboy na mga putol ang ulo. Tama na naman, dito, wala naman. Oo, daw. Naku, may pagpalalaang naman pare. Ayan, sa taasan. Ano? Sa taasan yan. Ayan, taas daw. Ang galing mamunot ng hayop na yun. Agad ay hayop. Salamat. Parang tuman. Sige, sige. Mabubunutin ako. Huwag niya yung mawawala ninyo ang isda. Maguguyasin lang, maguguyasin lang. Kami pipili lang ng pang-ihang ngayon. Ako ngayon hindi makawala. Dami na ngayong wari. Ano kang ano yan, style? Nakariya lang na. Nakariya lang man eh. Wala pa natatagtag eh. Yes! Ginabili na din yung bata, 55 pesos lang. Ari nga rin binibunot na yung pangkanin. Ibin! Hoy! 55 lang. Alay mo na lang. Last na yung kadami, dala ka. Huwag ka kinahon na tayo. Parang maliit, baka iyo mo yan ba? Sama na tayo, huglahin. Parang ito pa eh. Sige, sabihin ko ito ah. Agad na yung susumbong. Kaya pa yung Wag ka kumanguha din ha. Grabe ka rin ba? Hindi nga. yung sa bata na bahagi ng 20 pesos. Ano? Galim. Yan, dami kong gulo. Hanggang kinukuha nyo dyan. Hello. Tama naman! Ay! Mapuputi ako man. Wait! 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 Indit ka? Indit ka? Ikaw, indit ka? Kad! Akin na, Kad! Nagbablog ka? Sige, vlog ka. Ito po. Ngayon pong araw na to. Paiga! Edit mo na lang. Pagkakarami pong huli nila. Sa loob po ng 2 oras, sila po ay nakahuli na ganitong karami. Kung kita nga, puros na ayaw. Aray, meron pa rin na rin ha. Muna pa lang. Ang dami. Napakadami po ang kanilang huli ngayong araw na to. Hoy, nag-video para mag-subscribe. Kuya! Ayan po, pagkakadami naman po ng huli nila.
kamay mo. Hindi kayo sa matitit. Yun na yan Hindi tinik-aray. Oh, huwag ninyong kuhanin. Masisira ang isda. Wag. Wag diyan, wag. Wag na ito, wag. What? Masisira. Yun ang daming video ni Kuya. Papa, madami ka? Oo, dami niyan. May tindi malalaki, lahat maliit lang. Ganito pong kayaman, ang laman dagat. Lalaki ngayon wala naman niliit. Buso, huwag. Buso, huwag mong galawin. Gugat ka sa amin sa dagat, may tumatay kaya din ang... Okay, salamat po sa inyo.